Ani chicken sa bok chicken. 2,000 years later. Dito sa may BM Matina, nagdakbayan sa durian mga kabingka. Matuon mga kabingkay, katoganing nagtitrending na ani chicken ang chicken mga kabingka. Ina France, tara, street tayo, let's go! So, ito mga kabinggan na natagawad rin sa taas sa bok chicken mga kabinggan kaming dilawan ng ilang ani chicken mga kabinggan. So, balik ko nyo. Let's talk to this. Mga kabinggan kaming dilawan ang the greatest ani chicken sa bok chicken mga kabinggan. Let's find out. So, let's go. Ayo, scan nyo? Then over 10, kilami ka yung ilang mga 23. Kanyo? Na yung mga keso.
May isa din, ano, flavor. Namigil din ang chicken ng mga chicken din sa bokbok. Sabi ako, kabigil lang mga fish. Namigil din, bokbok, chicken. Sabi, huwag na iso. Hindi yung index, my vlog, mga kabigla. There's na. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.